이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 창세기 18장 1절로 21절 말씀에서 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklatang Genesis chapter 18 verse 1 to 21. 한 절씩 교도하십시다. Atin pong salitang basahin. 여호와께서 마물의 상수리 나무들이 있는 곳에서 아브라함에게 나타나시니라. 날이 뜨거울 때 그가 장막 문에 앉아 있다가 Itinaas niya ang kanyang paningin at nakita ang tatlong lalaki na nakatayo sa malapit sa kanya. Nang sila'y kanyang makita, tumakbo siya upang sila'y salubungin mula sa pintuan ng tolda at yumuko siya sa lupa. 이르되 내 주여 내가 주께 은혜를 입었사오면 원하건대 종을 떠나 지나가지 마옵시고 Hayaan mong dalhan ko kayo rito ng kaunting tubig at maghugas kayo ng inyong mga paa at magpahinga kayo sa lilim ng kahoy. 내가 떡을 조금 가져오리니 당신들의 마음을 상쾌하게 하신 후에 지나가소서. 당신들이 종에게 오셨음이니이다. 그들이 이르되 내 말대로 그리하라. Si Abraham ay nagmamadaling pumunta sa tolda ni Sarah at sinabi, dali, maghanda ka ng 3 takal ng mainam na harina, masahin mo at gawing mga tinapay. 아브라함이 또 가축대 있는 곳으로 달려가서 기름지고 좋은 송아지를 잡아 하인에게 주니 그가 급히 요리한지라. Kinuha niya ang mantikilya, gatas at ang bakang inihanda niya at inihain sa harapan nila. Siya'y tumayo sa tabi nila sa lilim ng punong kahoy samantalang sila'y kumakain. 그들이 아브라함에게 이르되 내 아내 사라가 어디 있느냐 대답하되 장막에 있나이다. Sinabi nga ng isa, ako ay tiyak na babalik sa iyo sa tamang panahon at si Sarah na iyong asawa ay magkakaanak ng isang lalaki. Si Sarah noon ay nakikinig sa may pintuan ng tolda na nasa likuran niya. 아브라함과 사라는 나이가 많아 늙었고 사라에게는 여성의 생리가 끊어졌는지라. Nagtawa si Sarah sa kanyang sarili na sinasabi, pagkatapos na ako'y tumanda at matanda na rin ang asawa ko, magkakaroon pa ba ako ng kasiyahan? 여호와께서 아브라함에게 이르시되 사라가 왜 웃으며 이르기를 내가 늙었거늘 어떻게 아들을 낳으리요 하느냐. Mayroon bang anumang bagay na napakahirap sa Panginoon? Sa takdang panahon ay babalik ako sa iyo sa tamang panahon at si Sarah ay magkakanak ng isang lalaki. 사라가 두려워서 부인하여 이르되 내가 웃지 아니하였나이다. 이르시되 아니라 네가 웃었느니라. Tumindig mula roon ang mga lalaki at tumingin sa dakong Sodoma at sinamahan sila ni Abraham upang ihatid sila sa daan. 여호와께서 이르시되 내가 하려는 것을 아브라함에게 숨기겠느냐. Namang si Abraham ay magiging isang dakila at makapangyarihang bansa at ang lahat ng bansa sa lupa ay pagpapalain sa pamamagitan niya. 내가 그로 그 자식과 권속에게 명하여 여호와의 도를 지켜 의와 공도를 행하게 하려고 그를 택하였나니 이는 나 여호와가 아브라함에게 대하여 말한 일을 이루려 함이니라. Sinabi ng Panginoon, ang sigaw laban sa Sodoma at Gomora ay malakas at sapagkat ang kasalanan nila ay napakalubha. 내가 이제 내려가서 그 모든 행한 것이 과연 내게 들린 부르짖음과 같은지 그렇지 않은지 내가 보고 알려 하노라. 아멘. Amen. 아브라함의 은혜 생활이라는 제목으로 말씀을 받겠습니다. Ngayon po itatanggapin natin ang mensahe na may pamagat ang pinagpalang buhay ni Abraham. 우리는 이제 계시록을 통해서 하나님이 아담으로부터 시작해서 모든 인류의 구원을 어떻게 이루시는가를 전체적인 측면에서 보았습니다. Mula sa aklat na pahayagi, nakita natin yung kabuang pagsasagawa ng gawain ng pagliligtas sa katauhan. 구원키로 작정된 자는 한 사람도 빠짐없이 전부 구원하십니다. Wala ni isa man ang liban, lahat na nakatakda sa kaligtasan ay tumanggap nito. 그 구원을 위해서 이 지구를 운행하십니다. At para sa gawain na ito ng pagliligtas ay pinaikot ng Diyos ang mundo. 그래서 우리 각 개개인의 인생의 목적은 구원받기 위한 유일무이한 기회로 사는 것입니다. At tayo rin naman ay nabubuhay sa natatanging buhay na ito na may pagkakataong tumanggap ng kaligtasan. 거기에 이제 지구를 돌리시는 하나님의 목적도 인류 구원을 위하여 돌리십니다. Maging ang Diyos na nagpapaikot sa mundo, ang layunin niya ay para iligtas ang sangkatauhan. 그렇다면 우리는 어떻게 아브라함처럼 은혜 생활을 할 수 있겠냐? 하나님과 함께하는 하나님의 축복 속에 사는 삶이 은혜 생활이에요. At paano nga ba tayo maging katulad ng pinagpalang buhay ni Abraham? Ang pinagpalang buhay ay ang pagiging kasama ang Diyos. 아브라함은 믿음의 조상이라고 칭함을 받았습니다. Si Abraham ay binansaga na ama ng pananampalataya.
노아 홍수 이후에 이제 방주에 있던 자들만 남았었죠. Pagkatapos ng pagbaha, ang mga naroon lang sa arka ang natira. 근데 그들이 번성하면서 또 바벨탑을 쌓았어요. Matapos na sila'y dumaming muli, sila'y nagtayo ng Tore ng Babel. 그 상황 속에서 노아의 셈의 직계 후손인 이제 아브라함을 따로 하나님이 부르셨습니다. Mula kay Noah, andun si Shem, at ganun din naman si Abraham na tinawag ng Diyos. 그리고 아브라함의 계보를 통해서 오실 그리스도, 가나안 땅으로 오실 그리스도를 확실히 보게 하시고 오직 그리스도만 붙들 수 있는 사람으로 세우셨습니다. At pinakita nga ng Diyos sa pamamagitan ng lahi ni Abraham ay darating ang tagapagligtas. 그래서 아브라함을 믿음의 조상이라고 그러는 거예요. Kaya siya'y binansagan na ama ng pananampalataya. 아브라함이 하나님을 믿으니까 그리스도 언약을 믿으니까 이것이 저에게 의로 여기신 바 되었다고 하였어요. Sinabi rin niya sa pagsampalataya ni Abraham sa Diyos o sa tipan ni Kristo, ito ay ibinilang na pagiging matuwid sa Kanya. 그래서 우리는 우리의 행위로 말미암아 구원받을 수 없습니다. Hindi tayo maliligtas sa sarili nating mga gawa, 오직 그리스도를 나의 구주로 영접하여 모심으로 그리스도와 함께함으로 구원받고 신앙생활이 되는 거예요. sa pagtanggap lamang natin sa Panginoon Kristo at mamumuhay kasama siya na nagaganap yung buhay pananampalataya. 그러면 그리스도 하나님의 약속인 그리스도를 나의 구주로 모시는 것 그리고 함께하는 것 이걸 믿음이라고 그래요. Si Kristo na ipinangako ng Diyos ang pagiging kasama siya sa ating buhay. Ito yung pananampalatayang tinatawag. 그러면 이 믿음은 바라는 것들의 실상이요 보지 못하는 것들의 증거라고 그랬습니다. Ito yung pag-asa sa mga bagay na hindi man natin nakikita, ngunit alam nating darating. 우리가 바라는 것은 구원받는 것이요 보지 못하는 것들 이제 새하늘과 새 땅의 구원의 완성 이것입니다. Ano yung mga bagay din nasa natin yung ating kaligtasan at kaganapan nito sa bagong langit at bagong lupa. 그래서 우리 믿음의 조상, 우리 믿음의 선진들이 이 믿음으로써 그리스도 오직으로 붙든 이 믿음으로써 증거를 얻었어요. Kung kaya tumanggap sila ng mga katibayan sa pamagitan ng pananampalataya na ito, ang ating mga ninuno. 우리도 우리 모든 관심을 주 예수께 고정시키고 주시는 말씀 받아 묵상하며 살면 주님의 인도하심을 받으며 주님과 동행할 수 있는 거예요. Kaya hindi naman kung tutuon tayo sa Panginoon at pangahawakan natin ang kanyang mga salita, ay makakalakad tayo kasama ang Panginoon. 이게 은혜 생활입니다. Ito yung buhay na puno ng biyaya. 여러분의 개인의 모든 삶 속에서 남은 삶을 은혜 생활 하시기를 축복합니다. Nagpapala ko kayo sa inyong nalalabing buhay ay maging pinagpala ang mga ito. 이제 우리는 그리스도의 사람이 되었어요. Tayo naging mga tauhan na ni 이제 Kristo 그리스도 안에 거합니다. at tayo ay nananatili sa Kanya. 나는 죽었고 그리스도가 나의 모든 것입니다. Tayo ay patay na, ngunit si Kristo ang lahat sa atin. 그러면 남은 삶 동안에 어떤 일이 있더라도 고난이나 대환란이 있더라도 그리스도 안에 있으면 괜찮아요. Sa natitirang buhay natin, anumang mga kahirapan ang dumating, matinding kapaghihatian, kung nasa loob tayo ni Kristo, tayo ay walang magiging problema. 아브라함은 이 언약을 붙들고 기도 생활을 계속했던 거예요. Si Abraham ay patuloy na nanampalataya sa pangako ng Diyos at nanalangin. 언약의 백성인 우리가 주신 말씀 붙들고 기도하면 하나님은 계속 길을 열어가세요. Kung tayo na bayan ng tipan ng Diyos ay patuloy na mga hawak sa kanyang mga salita at pangako, patuloy niyang bubuksan ang daan para sa atin. 그게 마태복음 6장 33절 너희는 먼저 그의 나라와 의를 구하라 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라고 말씀하신 거예요. Ito yung sinasabi sa Mateo 6:33 na pag sumakitan muna nating hanapin ang katuwiran at kaharian ng Diyos at ang lahat ng bagay pa ang idaragdag sa atin. 마태복음 24장 14절 이 지구를 돌리시는 하나님의 목적은 구원이에요. 이 천국 복음이 모든 민족에게 증거되기 위하여 온 세상에 전파되리니 그제야 끝이 오리라. Sa Mateo 24:14, ang layunin ng Diyos sa pagpaikot sa mundo ay maipahayag yung ebanghelyo sa lahat ng mga bansa. 1월 사도행전 1장 8절 주님의 마지막 약속 아닙니까? 오직 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받고 땅끝까지 이르러 내 증인이 되리라. Ito rin yung huling pangako ng Diyos sa mga gawa 1:8 na kayo tatanggap ng kapangyarihan pagbabasa inyo ng banal na Espiritu at kayo magiging patotoo ng Diyos hanggang sa dulo ng daigdig.
마태복음 28장 16절 20절 가서 모든 족속으로 제자를 삼으라. Sa Mateo 28, 16 hanggang 20, gawin yung alagad ko ang lahat ng bansa. 세상 끝날까지 내가 너희와 항상 함께 있으리라. At ako'y laging sa inyo hanggang sa dulo ng daigdig. 마가복음 16장 15절 20절도 같은 내용의 메시지입니다. At katulad din na mensahe ang nasa Marcos 16, 15 hanggang 20. 이 언약을 아브라함이 함께 붙들고 이제 신앙생활을 한 거예요. At kasabay nga ni Abraham ay panghawakan ang tipan na ito sa ating buhay pananampalataya. 그러면 하나님은 우리에게요. 이 언약 붙들고 그리스도 안에서 기도하면 하나님은 길을 여시죠. Tayo humakot sa tipan ng Diyos at nanalangin sa Kanya, bubuksan niya ang daan sa atin. 그러면서 하나님은 새로운 힘을 계속 주십니다. Patuloy niya rin tayong bibigyan ng panibagong kalakasan. 그게 성령 충만함으로 약속하셨어요. Ito yung ipinangako ng Diyos na kapuspusan ng banal na Espiritu. 하나님의 능력, 하나님의 성령의 충만함을 약속하신 거예요. Pinangako ng Diyos ang kapangyarihan at ang kapuspusan ng banal na Espiritu. 그보다 더 큰 힘이 있겠습니까? At meron pa bang higit na kapangyarihan dito? 그러면서 세 번째로요. 전도의 문을 계속 열어가세요. Pangatlo'y patuloy na bubuksan ng Diyos ang mga pintuan. 사도행전 2장 성령 충만의 약속이 초대교회에 임하자 15개국 각기 다른 나라에서 온 이 전도의 큰 문들이요 쫙쫙 열려가잖아요. Makita natin yung pangako ng Diyos na pagkilos at kapuspusan ng banal na Espiritu sa unang iglesia, sa Aklat ng mga Gawa, ay naroon sa kanila at umabot dito sa 15 na mga bansa at na ebanghelyohan. 사도행전 3장 보세요. 성전 미문에 앉은 안전뱅이가 이 그리스도 이름으로 일어나는 역사가 있고 그 안전뱅이는 성전 예배 드리러 온 사람들은 다 알아요. Sa mga Gawa 3:1 hanggang 10, andun yung isang lumpo na napagaling at lahat ng nando sa templo ay nakakakilala sa kanya. 이게 계속 그리스도 그 예수님이 그리스도고 그 그리스도가 부활하신 것이 맞고 그 그리스도의 제자들이 이렇게 사역을 하는구나 다 알려지게 된 거예요. At patuloy na nalaman ng mga tao na siyang si Jesus na Kristo, na siyang muling nabuhay. 그 그리스도의 제자로 오늘 우리가 부름받은 겁니다. At bilang mga disipulo ng Diyos, tayo rin naman ay tinawag ngayon. 그러면 사도행전 4장 보세요. 말씀을 들은 사람 중에 믿는 자가 많으니 남자의 수가 약 5천이나 되더라. 5천 명이 회개하고 돌아오는 일이 벌어졌어요. Kita natin sa mga Gawa 4, 1 hanggang 5, na lubhang napakarami yung nanumbalik sa Panginoon na may 4,000 yung mga kalalakihan sa kanila. 여러분의 각 현장에서 이런 일들이 계속 일어나게 되기를 바랍니다. At ang ganito mga gawain ay maganap din sa inyong mga field. 사도행전 6장에도 보세요. 하나님의 말씀이 점점 왕성하여 예루살렘에 있는 제자의 수가 심히 많아지고 허다한 제사장의 무리도 이도에 복종하니라. At ganun din naman makikita natin sa mga Gawa 6 na patuloy rin dinagdag ng Panginoon yung bilang ng mga naliligtas sa kanila. 사도행전 8장에 들어가면요. 이제 빌립 집사를 통해서 사마리아의 문들이 열리며 이제 유대인들은 안 가는 사마리아에까지 복음의 문이 쫙 열려 나가요. Patuloy rin na nabuksan ang pintuan ng pag-ebanghelyo sa Samaria sa mga Gawa 8. 물론 그 과정에 사도행전 7장 같은데 스데반이 순교하는 일이 벌어지기도 하지요. Bagamat sa chapter 7, may kita natin na doon yung maging martir ni Esteban. 그 일로 인해서요. 이제 여러 동네에 이 복음이 계속 전파되는 거예요. Ngunit yung mabuting balita ay patuloy na nahayag sa iba't ibang mga lugar. 그래서 하나님은 순교자를 아주 귀히 여기시는 겁니다. Kaya hindi ng pagpapahalaga sa mga pinatay dahil sa mabuting balita o mga martir. 그리스도의 복음 증거하는 이 일이 내 목숨보다 더 귀하다는 거예요. Sabihin na higit niyang pinahalagahan ang pag-ako kay Kristo kaysa sa sarili niyang buhay. 그랬더니 사도행전 9장에 보니까요. 세상에 이 그리스도 말하고 다니는 사람들 잡아다가 옥에 넣는 일에 쓰임받는 이 바울이요. 회개하고 돌아오는 일이 벌어졌어요. Hindi naman sa mga Gawa 9, nakita natin ang isang nanguhuli at nagpapatay sa mga nagpapahay kay Kristo, ngayon ay naging mangangaral ni Kristo. 사도행전 10장에 들어가면요. 저 가이사랴 고넬료라는 이달리아대 특수부대 이 황제의 직활대 군대 대부장이 돌아오는 일이 벌어졌어요. Nakita rin naman natin sa mga Gawa 10, si Cornelio na isang pinuno rin na nanumbalik mula doon sa Italia.
이러면서 사도행전 11장에 들어가면 이제 이 바울과 바나바가 만나서 안디옥에서 이제 큰 역사를 이루는 내용들이 나오지요. Kita rin natin sa mga gawa 11, andun din yung patuloy na pagkilos ng Panginoon sa mga manggagawa na ginagamit sa pangaral ng mabuting balita. 이렇게 이제 주님께 나를 맡기고 주의 인도를 받으면 성령의 인도하심 속에 이런 일이 벌어지는 거예요. 이게 사도행전의 역사예요. Andun yung patuloy na paggabay ng Banal na Espiritu, ay andun yung patuloy na pagkilos ng Diyos. Ito yung nangyari sa aklat ng mga gawa. 드디어 이스라엘에서는 처음으로 자발적으로 선교사가 파송되는 일이요. 사도행전 13장에 나옵니다. Kita rin natin sa Kapitulo 13 na sa unang pagkakataon ay may mga isinugo bilang gagawa ng pagmimisyon sa ibang bansa. 이 선교팀들이 이제 사도행전 14장에 들어가면요. 여러 군데 루스드라나 이고니온이나 안디옥으로 이 복음이 계속 증거되어지는 일이 벌어져요. Kita natin na ang mission team na ito ay patuloy na pumunta sa iba't ibang mga lugar katulad ng Iconium, ng Lystra at iba pa. 이게 이제 사도행전의 역사입니다. Ito yung nangyari doon sa aklat ng mga gawa. 사도행전 16장에 들어가니까요. 두아디라 성의 자주장사 루디아가 이 복음을 붙들고 이제 자기 집을 열어서 이 가정교회로 오픈을 합니다. Doon din sa Kapitulo 16, andun mula sa Israel, itong si Lydia, na binuksan niya kanyang sariling tahanan para sa pag-aaral ng salita ng Diyos. 그러니까 사도행전 16장에 들어가니까 그 동네, 이 빌립보 그 동네에 이 영적으로 이제 흑암의 심부름을 하는 귀신 들린 저 많은 귀신 들린 여종이요. 이 복음 받고 돌아오는 일이 벌어졌어요. Makikita natin na sa lugar na yun, yung mga inaalhan ng masamang espiritu, sila ay napagalingan at numbalik. 그 일로 인해서 바울과 신라가 이제 감옥에 갇히게 되지요. Kasunod dito ay nakulong itong si Pablo at si Silas. 바울은 로마 시민권자입니다. Makikita natin na isang Romano, si Pablo. 로마 시민권자를 함부로 감옥에 가둘 수가 없어요. Hindi siya maaring ikulong ayon sa batas. 근데 바울은 하나님의 인도 속에 시민권자임을 밝히지 않고 채찍에 맞고 이 지하 감옥에 갇혔어요. Ngunit sa pagpapahirap o pagpapakulong sa kanya, ay hindi niya inihayag na isa siyang Romano. 지금 주께서 어떻게 역사하시는지를 지금 주님 바라보며 인도함을 받고 있는 거예요. Andun yung paghingi niya ng gabay sa Panginoon, paghihintay niya kung paano nga Diyos ay kikilos sa kalagayan na yun. 그 지하 감옥에서요. 실라와 바울이 함께 찬양을 하며 감사하는데요. 이게 웬일입니까? 지진이 일어나며 감옥 이 옥토가 흔들리고요. 이제 거기서 어마어마한 일이 벌어졌어요. At doon nga sa kulungan, sa may underground, sila ay nakapiit doon. Ngayon sila ay nanalangin, nagpuri sa Panginoon at nagkaroon ng paglindol na nabuksan yung mga kulungan. 이제 간수장이 상황을 보고요. 이제 바울과 신라 앞에 와서 형제들아, 내가 어찌하여야 구원을 얻을 수가 있겠습니까? 하고 이제 물었던 거예요. At nang masaksahan ito ng tagapagbantay doon sa kulungan, nagtanong siya kay Pablo at Silas na paano ba siya maliligtas. 그때 유명한 사도행전 16장 31절 말씀이 나온 겁니다. 주 예수를 믿으라. 그리하면 너와 내 집이 구원을 얻으리라. At ito yung kilala natin na versikulo 16:31 ng mga gawa, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. 그게 빌립보 교회가 세워지는 역사예요. At ito rin yung nagtatag sa aklat sa iglesia sa Filipos. 사도행전 17장에 들어가면 이제 암비볼리 아볼로니아로 다녀서 이제 데살로니가에 이르며 데살로니가 교회가 이루어지는 역사가 이제 기록됩니다. Nakita natin na sila ay humayo sa iba't ibang mga lugar, sa Amphipolis, hanggang Apollonia, hanggang nakarating sa Thessalonica at naitatag din ang simbahan doon. 사도행전 18장에 보니까 이제 아덴을 떠나 고린도에 이르러서 고린도 교회가 세워지는 역사가 또 나타나요. Ganun din naman sa 18:4 ng mga gawa, nakita natin na sila nga ay umabot doon sa Corinto at doon din ay natatag ang gawain ng Diyos. 사도행전 19장에 들어가면요. 이제 이 에베소의 두란노 소원에서 2해 동안 이 말씀 운동을 하는데요. 아시아에 사는 자는 유대인이나 헬라인이나 다 주의 말씀을 듣는 역사가 있게 된 거예요. Ganun din naman sa 19G sa mga gawa, doon sa Tiranos Hall, nagpatuloy sa loob ng 2 taon
ang kanilang pangangaral at maraming naninirahan sa Asya nakarinig na salita ng Panginoon, mga Hudyo, gayon din ang mga Griego. 이러면서 이제 바울이 예루살렘에 방문할 때 일이 있어 이제 잡히게 되고 로마 가이사 앞에 이제 가는 이런 로마 복음화를 향해 가는 일들이 사도행전 26장에 이제 일어나지요. Makita rin natin yung pagbisita ni Pablo doon sa pinuno doon sa Roma sa Kapitulo 26. 이처럼 아브라 이제 이 언약 붙들고 주님과 함께 주의 인도함을 받으면요 이런 사도행전의 역사가 일어나는 거예요. Sa natin patuloy na ang Diyos na nagbubukas ng mga pintuan na ito ng pag-ebanghelyo katulad sa aklat ng mga gawa. 아브라함이 이런 역사가 일어났던 거예요. Nangyari din ito sa buhay ni Abraham. 그래서 이제 4개 연합군과 5개 연합군이 함께 전쟁을 하는데 4개 연합군이 이기고 승전해서 갔을 때 이 롯이 아브라함의 조카 롯이 포로로 잡혀 끌려가게 됐어요. Nagkaroon ng paglalaban ng 4 na hari laban sa 5 na talo nila ang 5 at nanalo yung 4 na ito at nabawi ni Lot yung pag-alip ni Abraham si Lot na naging bihag noon. 이때 아브라함이 집에서 길리온 가병 318명을 중심으로 이제 4개 연합국을 박살내버리고 롯을 이제 구출해 오지요. Sa pamamagitan ng mga nakahanda na 318 na mga kawal mula sa sambahayan ni Abraham na handang makapaglaban ay natalo nila ang mga kalaban at nabawi niya si Lot. 이때 이제 멜기세덱 제사장이 나오고 뭐 이 가나안 일대에 이 복음을 아브라함을 통해서 선포하고 이 복음 받은 아브라함의 이 복음의 빛이 밝게 드러나는 역사가 있게 된 거예요. Sa pamagitan nga ni Haring Melchizedek ay pinahayag yung pagpala niya patungkol doon sa pagsakop sa Kanaan. 그러면 이제 오늘 이제 서론이 좀 긴 것 같았습니다만 첫 번째로 아브라함이 은혜 받은 곳이 어디였습니까? At una sa lahat, saan ba yung lugar naroon si Abraham nang tumanggap siya ng biyaya ng Diyos? 오늘 창세기 18장 1절에 보니까요. 마물의 상수리 숲을 근처에 단을 쌓고 피제사를 드리는 단을 쌓고 항상 예배가 이루어졌어요. Kita natin sa Genesis chapter 18 verse 1 na siya ay nandun sa punong insina ni Mamre habang siya ay nakaupo sa kainitan ng araw at andun siya sa tolda, andun siya sa altar na lagi siyang sumasamba sa Diyos. 이게 예배 성공하니까요. 이제 이 아브라함이 장막문에 앉았다가 이 주변 다른 사람들 모든 만남을 누구든지 박대하지 않고 친절히 대하고 대접하고 이웃을 섬기는 삶을 살았어요. At palagi andun yung pagsamba niya, andun din siya sa harapan ng tolda na sino man ay patuloy na natutulungan niya at nagagabayan niya. 그러면서 천사를 대접하는 일들이 벌어지게 되지요. Kung kaya nangyari din na andun na pinatuloy niya at pinaglingkuran ng mga anghel ng Diyos. 이게 두 번째로 하나님은요. 이제 우리가 감지하지 못하지만 주의 천사를 이제 보내시는 겁니다. At andun na nga na pinadala ng Diyos yung mga anghel niya sa kanya. 18장 오늘 2절을 보니까 눈을 들어본즉 사람 셋이 맞은편에 이제 아브라함 장막 앞에 맞은편에 섰는지라 아브라함이 그들을 보고 장막문에서 일어나 달려나가 어서 오세요 영접하며 몸을 땅에 굽혀 이제 이 겸손하게 모셨어요. Latang do, sinabi tinas niya ang kanyang paningin. Nakita niya 3 lalaki na nakatayo malapit sa kanya. Siya'y tumakbo at sinalubong sila sa pintuan ng todo at yumuko siya sa lupa. Ibig sabihin nagpakumbaba siya. 그래 물을 좀 가져오게 해서 당신들 발을 씻게 하시고 나무 아래서 쉬세요. 우리가 떡을 좀 가져오리니 이 참 먹고 지나가시면 좋겠습니다. At sabi niya sa kanila, hayaan mong dalhan ko kayo ng tubig, maghugas kayo ng inyong mga paa at magpahinga kayo. Kukuha rin ako ng kaunting tinapay para makapagpalakas kayo at magpatuloy kayo. 그래서 아브라함이 급히 이제 고운 가루 세수알을 가져다 반죽해서 떡을 만들려고 그러고 짐승대에 달려가서 기름지고 좋은 송아지를 취해서 이제 그걸 급히 잡아 요리하게 한 거예요. Kaya't nagbadali si Abraham na pinagawa niya na tinapay si Sarah at ganun din makumuha siya ng bata at malusog na baka at ito'y pinaluto at inihain niya sa kanila. 여러분 파스토리 여러분 집에 이렇게 방문하면
이렇게 아브라함처럼 대접할 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa pag bumisita ang inyong pastor sa inyo, ay ganito rin na paghainan nyo at paglingkuran katulad ng ginawa ni Abraham. 이게 아브라함의 신앙생활이었어요. Ito yung buhay pananampalataya ni Abraham. 이게 하나님은 천사를 보내시며 아브라함을 이제 도우십니다. Pinadala ng Diyos sa kanya mga anghel at tinulungan si Abraham. 여러분, 우리는 하나님의 은혜를 받고 그리스도 안에 있어요. Sa biyaya ng Diyos, naligtas tayo at nasa loob tayo ni Kristo. 오늘이라는 삶이 적당히 지나가지 마시고 영혼의 관점에서 오늘을 사시길 바랍니다. Huwag nyo lang palipasin ang ngayon o araw na ito, ngunit sa inyong isipan nandun na yung walang hanggang mga bagay habang isinasapamuhay nyo ang ngayon. 그래서 고린도후서 6장 1절 2절 보면요. 내가 너희를 권하노니 하나님의 은혜를 헛되이 받지 말라고 그런 거예요. Kaya sabi nga sa ikalawang Korinto, sa Espiritu, na huwag nating mawalang halaga yung pagliligtas ng Diyos sa atin. 그리고 오늘 하루도 하나님의 은혜로 허락받은 거예요. Maging ang ngayon, binigay ito sa atin ayon sa biyaya ng Diyos. 그러면 하나님이 우리에게 은혜를 베풀 때 우리가 듣고 구원의 날에 하나님 우리를 도웠기 때문에 그 아멘하여 붙들고 하나님의 손길이 될 수 있게 되기를 바랍니다. At naway patuloy din yung pagtugon natin ng amen at panghawakan natin ang mga bagay inaabot ng Diyos sa atin. 개인 종말이나 지구 종말이 오기 전까지는요. 지금은 바로 now, ngayon 은혜 받을 만한 때요. 보라 지금은 구원의 날이라고 말씀하셨어요. Bago dumating ang ating individual na hangganan o katapusan ng mundo, panghawakan natin ang ngayon o araw na ito na pagpalain ng Diyos. 이러면서 이제 아브라함이요. 세 번째로 이 아들 이삭을 약속받아요. Pangatlo ay tinanggap ni Abraham ang pangako ng pagkakaroon ng anak na si Isaac. 유명한 내용이지요. At kilala na natin ang kwento na ito. 개인적으로 이제 최고의 축복의 약속을 받았지만 또 세상으로 봐서도요. 네 번째로 소돔과 고모라의 멸망도 하나님이 알리시며 아브라함하고 상의를 합니다. Sa kabila ng dahilan pangako binigay sa kanya sa ikaapat na bahagi na ating mensahe, ay andun din yung pagpapaalam sa kanya na mangyayari sa Sodom at Gomora. 최종적으로 아브라함이 하나님 그 소돔 고모라에 의인 10명이 있다면 그래도 멸하시겠습니까? 멸하지 않겠노라. At andun din yung pakikipag-usap niya sa Diyos kung may ganitong bilang ng mga matuwi doon sa Sodom at Gomora, ito ba ay pupuksain mo? 하나님이 우리와 구원받은 우리와 상의하시며 우리를 통해서 이제 마지막 이 환란도 이루 가시며 인류 구원 사역을 이루신다는 사실을 명심하시기를 바랍니다. Sa atin na tumanggap ng kaligtasan, patuloy rin na andun yung pakipag-ugnayan natin sa Diyos patungkol sa pagliligtas ng sangkatauhan. 여호와께서 가라사대 나의 하려는 것을 아브라함에게 숨기겠느냐고 18장 17절에 말씀하셨어요. Sa talatang 17 ay sinabi nga doon ng Panginoon, ililihim ko ba kay Abraham ang aking gagawin? 하나님은 이 인류 구원 사역을요. 저와 여러분과 함께 하기를 원하십니다. Nais ng Panginoon sa gawain ng pagliligtas ay makasama kayo. 그를 통해서 우리를 동력자로 쓰시고 상급을 주시고 면류관을 씌워주시기를 원하세요. Kaya nais ng Diyos na gawin tayong kamanggagawa niya at gawaran tayo ng gantimpala ng crown. 이제 노아 시대 이후에 복음 전도의 첫 주자였던 아브라함처럼 저와 여러분도 사한 믿음과 순종 그리고 이웃에게 베풀고 대접하기를 좋아하는 삶을 살 수 있게 되기를 바랍니다. So magkaroon din kayo ng pagtitiwala at pagsunod at ganun din ang bukas na puso maglingkod sa inyong kapwa katulad ni Abraham. 오직 그리스도 붙들고 하나님과 좋은 관계, 하나된 관계 속에 사는 거예요. Tanging si Kristo ang panghawakan nyo at magkaroon kayo ng mabuting ugnayan o relasyon sa Diyos. 그러면서 내게 맡기시니 이웃들을 잘 섬기며 베풀고 대접하며 저들도 구원받을 수 있도록 도와주는 거예요. Paglingkuran ninyo at tulungan yung mga tao na pinagkatiwala ng Diyos sa inyo. 어쩌면 이 복음의 마지막 바통을 붙들고 우리가 말세의 지마를 산다고 볼 수도 있어요. At maaaring sabihin natin na mumuhay na tayo na ipinasa sa atin yung huling baton ng mabuting balita. 그렇다면 아브라함보다 더 큰 축복을 받을 수도 있어요.
Sa gayon man higit na pagpapala ang tanggapin natin kaysa kay Abraham. 오늘 우리 모두에게 이 은혜가 있으시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapala ko ang bawat isa sa inyo na tanggapin nyo ang gayong biyaya ng Diyos ngayon. 기도하십시다. Tayo po'y manalangin. 사랑하는 주님 감사합니다. Aming mahal na Panginoon, salamat po. 아브라함을 부르사 오직 그리스도 붙들게 하신 하나님 감사합니다. Salamat po at tinawag nyo po kami kasama ng Panginoon Kristo. 오늘 이 시대에 저희도 부르셔서 오직 그리스도 붙들게 하심을 감사합니다. Sa panahon na ito ay tinawag nyo po kami upang panghawakan namin tanging ang Panginoong Heso Kristo. 아브라함처럼 은혜 생활, 신앙 생활하게 하옵소서. Naway katulad ni Abraham ay magkaroon kami ng pinagpalang buhay pananampalataya. 오직 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶을 살게 하옵소서. Umuwi po kami na may tanging pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa aming kapwa. 그래서 먼저 구원받은 저희 주변에 저에게 맡기신 많은 사람들에게 베풀며 섬기며 저들에게 이 복음 전할 수 있는 삶이 저희들의 삶이 되게 하옵소서. Naway mamuhay kami, mga tao sa paligid namin, panghawakan po namin, at tulungan namin at ebanghelyohan namin. 우리 구 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. 아멘. Amen.